Uy, God! Okay ba yung buka sa likod? What's up, guys? Welcome back to my channel. It's me, Jason Reynos, and ayun na nga. Kita niyo ba yung hawak ko? Ano ba? Oh no! Hey guys, it's me, Jason Reynos, and welcome back to my channel. So, nakikita niyo naman, di ba? Haba na ng buhok ko. As in, ilang months ko nang pinuproblema tong buhok ko na mahaba. And unfortunately, wala pang bukas na barber shop. So okay, first thing na nakita ko dun sa napanood ko before maggupit sa sarili is basain yung buhok. So babalik ako, wait lang. So ayun nga, next na ginawa is hahatiin daw yung buhok. Good luck. Good luck sa atin. Good luck, kinakabahan naman. Good luck. One hour later. Pinagay sa basa na natin book natin and hinati na rin natin and yung number 6. Punta tayo sa safe muna. Hoping na walang mangyari masama sa ating buhok. Sige. Oh my god. Oh. Ano yan? Ano, hindi ko alam yung paano yung sa likod. Wait lang. Oh my god! Wow! We got... King it? Hirap nyo yun sa likod. Wait lang. Ala, paano yung likod? Hindi ko lang ba tama na ba to? Try this at home. God! 2 hours later. Tama ba ginagawa ko? Ha? La! Allah! Okay lang dyan. Huwag ko naman! Hala ka. Okay. Okay ba yung buka sa likod? Kung
mag-ask help na ako kay mama. Wala kay parang ang kap... Wait lang. Hindi pa tapos kasi. Wala kay... Paano to? Hindi ko alam ano itsura ng likod ko. Wait nga, tignan. Okay. Paano yun? So yun na nga. Hindi ko alam ano na nangyari sa buhok ko. Pero yung likod talaga problema ko. Tapos ito... Okay, yung taas na lang hindi ko nababawasan. Hindi ko alam actually kung tama. Alam, cut ko na. Grabe yung buko. Napakaganda ng suot ng parang dito. Ala, paano to? Hindi ko alam kung okay naman siya. Tapos kailangan pa ng isa eh. Yung parang itipress pa ata siya dito. Hindi ko alam. Okay na ate, ayaw nang bawasan yung taas. Hindi ko na alam gagawin ko. Wait lang. So gagawin na lang siya yung 3. Ang tagal ko na kasi gusto magkupitan talaga nung nasa training pa ako sa Manila. Eh, kaso bawal na lumabas, di ba? Kasi nga, may batas. Oh my God! Wow! Hindi ko alam, okay na ata yan. Kesa magulo ko pa, tapos bawasan ko na lang yung taas. Please nga, check mo yung likod. Okay na, kaso mas gusto ko pang magkaroon ng parang fade, so nag-zero pa ako. So, tignan nyo na lang yung result sa dulo. Ano? Okay na ba? Parang cool. Pero iniisip ko kung saan ko ilalagay yung buhok ko. Hindi na tayo matapos. Siguro okay na muna to. Pwede nang pagtsagaan.
ito lang ang problema natin. And hindi ko kasi alam paano tinatanggap yan. Pero medyo okay naman ang pinalabasan. Ginhawaan na din ako. Ano, double purpose talaga ito eh. First is yung ginhawaan niya ako kasi naiirita natin talaga ako sa buhok ko. And second, ito, pang content natin, di ba? So, yun. Hindi ko lang babawas ang feeling hindi na para hindi na mahirapan yung barber ko kapag pinayos ko sa kanya. Yun lang. Sa likod, hindi ko din alam kung okay na yung likod eh. Hindi ko lang kung okay na, pero sana okay. Pang-tag nail natin. So, ayun lang. I hope guys you enjoy this vlog. Please let me know kung nagustuhan nyo to. Link ko na lang din below kung saan ko nabili to para yung mga gusto magupit din sa sarili nila makahanap sila ng ganito. Yan lang. So that's all for today's vlog. Hopefully may susunod pa tayong vlog, diba? So yun lang guys, thank you so much. Maglalaba din pa ako kasi naglalaba ako kanina before pa ako magupit. Bigla lang kasi dumating yung package na to, so hindi na ako makapagantay for tomorrow kaya nag-shoot na rin ako for this content. So yun lang guys, thank you so much guys sa panonood and I hope you enjoy watching my content. And kung di pa kayo nakasubscribe po, please do subscribe and hit the notification bell na rin po. Yun lang po. Thank you so much guys. Hala. A few inches later. Ito pala tayo tapos mag gupit. Ito, I think zero siya para parang faded siya. I-try lang natin. Hopefully maging kalabasan niya. Oh my! It was at this moment that he knew. He fucked up. Hindi ko alam nangyari. Okay, yung It was at this moment that he knew. He fucked up. ayun nga, dito ako nagkamali. Ito yung zinero ko. And dapat pala konti lang yung isi-zero. Dito, ang mali lang, dapat 1 or 2 yung kasunod ng 0. Kaso wala akong 2 or 1, kaya 3 siya, kaya mukha siyang makapal. And yun lang. Ito na yung update ng buhok ko after kong maligo. And minute ko to kasi mayroong background music na hindi ko matanggal kasi nga nagpa-play lang siya sa radyo. So, kailangan ko siyang i-mute. And yun nga, ang sabi ko dito is okay naman yung gupit or yung haba nung sa gitna. Ang nagkamali lang ako is yung sa gilid na nasobrahan ako. And yung sa likod kasi wala akong 1 or 2 na dapat kasunod ng 0. Kaya nagbukang makapal yung parang pa-faded niya. So, yun lang. Thank you so much guys for watching and I hope you enjoyed this content. Thank you!